Zombie apologize, cancel! Tiniling cancel! Ako nga pala si Mocha Frappuccino, ngayon dadaanan natin ang mga Pebrero 21 ang sinasabi nila na pagdating ng mga zombies sa Pilipinas. O saan bang parte ng mundo, sino may pake, di ba? At pag pinaparod mo ito ay dumaan na ang araw na hindi nakakagulat kahit ilang Master Hands, ilang Rudy Baldwin pa yan, ilang Mamu pa yan, hindi mo mahuhulaan ng mga ganitong bagay. Unang-una dahil mahika lang yon at pangalawa, makakalagpas ba ito sa siyensya? Second part ng Zombie Apologize kung saan hindi naman mga patay ang ating pag-uusapan ay yung rabies na nakapareho nun kung bakit hindi rin yun posible. O posible nga ba? Siyempre, daanan muna natin ang memes bago ang lahat. Ito, galing kay Southeast, Zombie Apologize na. At walang nangyari, parang yun nasa imahe. Sunod! Bakit nang hindi pinapakain? This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is Ang dami advised. nitong views. Hindi ko to alam. Itong batang ito, hindi pinapakain kaya ito ang nangyari sa akin. Check this out. Mama? Mama? Naku, may mga zombie na nga nasa Nasaan dito na ako sa ngayon? Pilipinas. Kasi hindi mo ako pinapakain. Sana Pakainin mo ng utak. panaginipan mo ako. Good night. Good night sa'yo. Ba't hindi ko I alam? love you. Good night! Thanks for watching! Brings my baka ito yung mga dati. Hindi ko to alam, hindi ko to nadaanan. Papi ako unang VTuber. Kawawa na ba yan? Sana maintindihan ni kanya magulang na importante ang pagkain. Ayun o, VTuber. Mama? Transition pa lang, alam mo na eh. Alam mo na makabago to eh. Hindi mo ako pinapakain. Sana Paano na-edit to? At ang galing naman nung kung mga 2012 pa to, 2010. Paano niya to nagawa? Asa ng teknolohiya natin, di ba? Parang yung pag-uusapan natin mga teknolohiyang kailangan natin para gawin ang mga ganitong zombie. Ay, may panlaban na tayo sa mga zombie. Mula na natin talakayin ang mga ganitong klaseng virus. Kalimutan mo lahat ng sinabi ko doon sa dati nating zombie apocalypse na video kung saan patay, nabubulok yung bangkay. So marami kang mga external factors, marami kang mga bagay sa iyong paligid na maaaring pumatay o pahirapan ng mga zombie na yon. Eh dahil ngayon ay rabies, kumbaga hindi namatay ang taong ito. Okay, nababaliw na siya. Para mga simptomas ng rabies ang ipinapakita ng mga zombie ito. Ano ang mga kailangan mo para ito'y kumala? Isipin mo lang yung mga zombie sa I Am Legend. Dahil hindi naman talaga sila patay. Sila ay na-control na ang kanilang utak. Kaya hindi magsisimula yung mga nabubulok na proseso na laging nangyayari sa mga patayan. Gawin muna natin posible. Kaya, ano ang pinakamalapit na virus na tulad nun? Rabies, di ba? Mga simptomas ng rabies, naglalaway, hindi makapag-isip na maayos, mabilis magalit, hindi makontrol ang galit. So, yun ang gamitin natin muna parang template para buuin itong virus na to. Ano pa isang kailangan niya? Kailangan madali siyang ipasa. Kailangan airborne siya. Pag kinagat ka ng isang aso at may rabies ka, hindi ka na pwede kumagat pa ng isang tao at maipapasa mo yun, hindi yun ganon. Kaya hindi madali ipasa ang mga ganitong klaseng virus ng rabies dahil namamatay agad sila sa mga dry na lugar at para yung mga laging nasa bahay ngayon na dahil sa pandemya, naanigan ng araw. Kaya ang susunod na tanong natin dito, paano natin may pagsasama yun? Pwede ba sila magsama para makuha niya ang parang sa flu na madaling ipasa, isang bahing mo lang at makuha ang simptomas ng rabies para magsama-sama sila. Pero hindi ganon ang mga virus. Meron silang mga kanya-kanilang mga pamilya, kanya-kanilang mga branches sa kanilang mga virus. Dahil ang mga virus ay mga patay na material na kailangan ng host para ma-replicate ng kanilang sarili. Isipin mo lang para silang Xerox copy machine. Pag wala kang pinasok na papel dyan, wala sila mailalabas. At kailangan nila yun. Kaya pumapasok sila sa mga buhay ng mga bagay, buhay ng mga tao, hayop, para makahanap ng mga papel na pwede lang paggawa ng Xerox nila. Isa sa mga pinakamalaking parte ng pagiging isang virus ay ang kanilang kakayahan na mag-mutate sa loob pag nakagawa na sila ng kanilang mapagsiseroksan na katawan. Ulit-ulit ito gagawin hanggang magkaroon sila ng mutations, kaya sila lumalala, dahan-dahan magmamanifest, dahan-dahan lalabas ang simptomas sa kanilang host, sa kanilang mga nadapuan. Kaya nga, ang rabies ay umaabot ng 1-2 taon bago talaga siya maging matindi, bago siya mapansin ng kanilang mga host. Okay, sige, gawin nating mabilis kasi kailangan mabilis ang isang virus
para maging pandemic eh. Para maging isang problema sa isang lugar. Naglaro kayo ng Plague Yes. Incorporated. Kailangan Yes. ka. Kung hindi, mapapansin ka ng tao at mahahanapan ka ng vaccine o mapag-aaralan ka at hindi ka magiging problema. Doon pwede maging posible na maging malala ang rabies. Pero siguro dahil nga sa sobrang tagal ng evolusyon, lahat na nakikita mong virus ngayon, yan ay produkto ng panahon. Ito ang mga klase ng virus na tumagal sa ating mundo. Kaya kung sasabihin mo, pwede naman mas bumilis ang rabies eh. Pero hindi yun nangyari. Dahil siguro sa genetic makeup na bumubuo sa kanila, meron tinatamaan silang sili. Diba? Siyempre, ang kalikasan pa rin na nagdidikta ng mga ganyan. Mga external factors, mga siyensya, mas sobrang lalim na siyensya pa niya, ng mga nag-aaral dyan sa mga microscopic na organismo o mga bagay, ay alam niyo yan. Kung gusto niyo ng mas malalim na mga references, malalim na mga talakayan, ilalagay ko lang sa description. Pero posible rin naman magpalit-palit ang genetic material, sabihin natin, ng rabies at ng influenza na tinatawag nating reassortment or recombination. Pero sobrang magkalayo itong dalawang virus na ito sa kanilang pamilya. Sobrang hindi sila bagay. Isipin mo na lang sa isang laruan ng bata, hindi mo maipasok yung triangle sa butas ng circle. Hindi yun posible. Alis na babaliw ka na nga talaga. Papunta ka na talaga sa isang zombie nun. Kasi sobrang dami ng panahon na nagdaan sa mundo. Diba? Ilang bilyon taon na. Kung posible siya, matagal na dapat siya nangyari. Ang dami ng pagkakataon na mas malala ngayon na wala. May mga vaccine na. May marunong na gumamit ng face mask. Ang dami ng panahon para mangyari yun. Yung panahon ng mga nagpupunas ng puwet ng mga caveman dyan gamit ang dahon na hindi naman hygienic, na hindi naman malinis para sa mga tao. Ganun din yun. Kaya kung ngayon ito mangyayari, ito ay paksa lamang na yung imahinasyon. Paksa ito ng mga batang masarap takutin. I love you. Kaya huwag kayong papaniwala sa ganyan. Ngayon, ito naman talagang pipilitin natin. Posible ba gumawa ng engineer, talagang gawang tao na klase ng virus para pahirapan ang mga tao? Oo naman, lahat naman posible, di ba? Bigyan mo na ilang taon niya sa ilalim ng bunker, may ginagawang ano. Pero papunta na tayo sa lugar ng mga conspiracy. Kasi una-una, bakit ka gagawa nun? Panlalaban mo? Sa gobyerno? Eh, diba? Papunta na naman tayo sa mga gayang politics, sa mga nuclear war, sa micronuclear war. Sa alam nating siyensya ngayon, na makikita mo sa lahat ng mga ospital, sa lahat ng mga siyentipikong mga organisasyon, hindi pa yan posible. Pero kung merong bansa na ganon karami ang resources para sayangin ang kanilang pera, kasi magastos ang mga ganyang klaseng pag-aaral eh. Kaya ngayon mga inaaral na ganyan, yung alam nila may kapupuntahan tulad ng cancer, paano puksain ng cancer, paano puksain ang mga malalapang mga sakit. Pero kung gagawa ka ng sakit, mas madaling kikita ang isang bansa o mas madali silang yayaman na bilang isang bansa kung alam ng lahat yung gagawin mo. Kung alam, gagawa itong bansa ito, sino unang makagawa ng cancer? Sino unang makagawa ng gamot sa cancer, diba? Yung mga naniniwalang tinatago lang yan. Huwag kayo papaniwala sa kanya. Si Steve Jobs nga, diba? Ilang milyon dolyares, bilyonaryo namatay sa cancer. Diba? Kung meron sagot dyan, matagal na niya yung nagamit yung pera niya. Pwede na siyang gumamit doon ng underground, diba? Black market, pero wala talaga. Kung mahilig kayo maniwala sa mga ganyan, gusto mag-special sa mga kwentuhan sa inuman, di okay. Problema mo na yan. Isa lang naman ang kalalabasan ng isang virus pag pinilit mo silang pagsamahin. Namamatay siya. So, hindi ka pa namamatay, patay na agad yung virus. Kaya yun, pinilit ko naman, pinilit kong gustuhin. Kaya pinilit kong gustuhin na magkaroon ng zombie virus dito. I love you. Pero hindi talaga posible. Ayon sa siyensya, ang siyensya walang kinikilingan, walang sinusuportahan. Hindi yan bias. Kung ano alam ng mga scholar, yun lang ang papuntahang ang siyensya. At syempre, hindi naman lahat ng nasa internet ng mga scholar, nakabasa na ng onting na conspiracy theory sa internet, kala nila, alam na nila lahat. Kung may zombie man dito, yun ang mga taong yun, mga walang utak at masyadong marami ang oras sa pag-surf sa internet. Sunod na balitang balita. Ito naman ay tungkol sa poster na ginawa ni Daryl Yap sa kung alam nyo ay ang direktor ng Vincentiments, yung mahilig sumigaw, meron siyang ganong actor.
Hello po! na naiging issue dahil kinancel naman sila. Hindi ng Twitter po na nakakapanibago, hindi Twitter nagkancel. Kung hindi ang CHR, ang Commission on Human Rights, sa kanilang poster na to. Well, edited na to, binigay ni Arman to. Itong tililing na kung saan pinakita ang kanilang mga mukha ng mga, sabihin natin, mga mental patient na yung stereotypical na pagpakita sa akin ng mga baliw na nakalabas yung dila. At ngayon, social climate, ngayon sa panahon ng internet, ang kahulugan ay madaling buuin. Ang kahulugan ay iba-iba, depende kung saan lumalabas sa mga mata at isip at experience sa mga tao yung tinitingnan nila. Kung papansinin mo dito, ang nag-enjoy lang ako dito ay nagawa nila na ahigaw si Donalyn. Magaling, maraming bata matutuwa dyan. So ayun, sabi nila, ito ang kanilang sinabi na, bagamat naniniwala ang CHR na mayroong artistic freedom ang mga manilikha, ikinababahala ito na naglalabas ng post ng pelikulang Tililing na nagpapakita ng stereotype at discriminating na imahe ng mga tao may iniindang mental health illnesses. Ang una-una, ang kinokondena dito ng CHR ay yung poster. Dahil nga, iba ang kahulugan ng poster, iba ang kahulugan ng magiging film niyan. Iba na agad ang ibig sabihin dahil syempre mas marami kang oras i-explain ng isang kahulugan sa isang film kasi may pinapakita ka doon visual, audio. Dito sa poster, isa lang. Diba? Isa tong imahe. Mas ang kalakip ito na scope ng mga kahulugan na pwede ma-misinterpret ng tao. Parang ikaw. Hindi ko sinasabing maganda yung taste na ginawa niya, pero kaya lang nilang i-condemn na yung ganitong klaseng post. Hindi ko na nasundan kung may pinansin nga nila o hindi kasi wala namang authoritative o police power ang CHR. Kaya lang nilang, diba? Parang Twitter, diba? Gaganon lang pero wala silang kapangyarihan para palitan nyo to. Diba? Yung pressure ay nasa gumagawa na lang. Yung pressure ay kaila Daryl. Kung papalitan nila o hindi, mukhang hindi nila pinalitan, hindi ko na alam. Kasi nga, kung nakita nyo na yung trailer, yung tililing yung parang yung tililing ng bell dahil napakaraming kahulugan nun. Yung tililing ng pantawag daw sa mga tao na nasa mental facility. Nung lumang panahon na gano'n nila tinatago yung mga gano'n na pag baliw ka, hindi ka na parte ng sociedad. Tandaan nyo, marami ng ibig sabihin ng mental illness ngayon. Iba talaga may mga mental illness na nasa fine line o nasa gray area sa pagitan ng isang functioning, isang gumaganang tao na nakakasama pa rin sa ating sociedad at talagang hindi na talagang psychopath na pumapatay o may ginagawang ikasasakit niya o na ibang tao sa paligid niya. Ganito rin yung tema ng mga zombie apocalypse, yung nilalakaran nila yung gitna. Pwede sa hindi. Diba? Hanggang makagawa sila ng conspiracy. Ito, kung bibigyan ko to ng sagot, ito ay ginawa talaga in bad taste para pag-usapan at napag-uusapan niya. Mahirap bigyan ng kahulugan ng isang bagay kung iba-iba ang iniisip ng tao. Bigyan kita ng isang ehemplo. Ipapakita ko ng 2 tao sa tabi ko na mayroong mental illness. Talagang pumunta sa ospital at may papeles at dokumento sila na talagang mentally ill sila. Meron silang mga pinagdadaan. Meron silang scientificong pagkakaiba ng hormonal imbalance, external factors, at experiences na nasa kanila. Ngayon sinabi na isa, na-open ako sa poster na to. At yung isa naman sinabi, okay lang, kung wala naman akong payo ng tao sa, di ba? Dahil may chance na magkaiba ang yung mga mismong tao na sinasabi nila ma-offend para dito, magmumukha lang na ikaw ang na-offend para sa iba. Naiintindihan mo ba? May second party. Kasi paano mong sinabi, mas marunong ka pa doon sa may mental illness. Diba? Yun yung magandang pag-usapan sa mga ganyan. Yung mahirap talagang lagyan ng pako. Nasaan ba dito yung tama? Kaya rin ako nag-enjoy pag-usapan ganito kasi nabubukas sa masa, nabubukas sa mga tao yung mga ganitong mga paksa. Mabigyan man ng liwanag yung mga tao may mental health illnesses sa magiging movie nito. Tama ba na ang kapalit nun ay sa iba ay mapagtatawanan sila, pero iba naman ay hindi, ay walang pake na may mental health illness din. Kayo na magusga. Di lahat ng sagot nasa akin, ano ba naman yan? So doon tatapos natin mga balita yun na pasensya na kung 2 lang dahil gusto ko mas mag-focus sa 2 paksa atin nagdala. Ako ulit si Mocha Frappuccino. Huwag mo na like, share sa mga may tililing sa conspiracy theories at mag-subscribe. Mocha Frappuccino, ouch!